Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Nandun na lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamundoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na sa balita lokal, balita nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabuwasan. Bakterian Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Martes 24 bulan na Marso 2026. Dadasaray ulo na balita lokal. Radyo Pangasinan Balita. High value individual na plug at lima na taklay na uloy shabu asamsam. Radyo Pangasinan Balita. Laki na walaan na
16 siya kason na panagtakaw asingkat Radyo Pangasinan Balita. taluran lalaki asakote at bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Di Maralos inaristo na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo at saray ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Panahon na Otiago palapag na pag-asa. Radyo Pangasinan Almusal Balita. PNP aka-alerto ada Semana Santa. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bangka nalgop Jada Pangasinan taluran bibi inatoy. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Duara na peke na BIR agent arestado at panagkutong. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Hidiya ang itor na 7.4 million kantidad reward at saray tik-tik. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:07 na kabuasan tanatan wajaray detalye at saray balita da lokal. High value individual na plagad lima na sa retaklay na uloy at ginawan anti-illegal drug bypass operation niya kasa at oras na alas 11:43 na labi at Barangay Carmen East Balay na Rosales, Pangasinan. Sa may suspect yung laki sumantao na 47 balo laki tricycle driver residente na Barangay Pulay Bali na Villasis, Pangasinan. Sigato sa kuti na Rosales Police Drug Coordination na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 yan ang resulta din pakakumpiska at limaran o limato niya nasa kaya perason heat shield transparent plastic sachet yan ang karga na Shabu. Kaya rin niya inyawat at asarin ang panggap na pusher buyer. Dan si kato'y kinapkapa na sumamsama da bulo sa tunya. So limaran perason head shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Asam samot na position tunya sudwaran perason 100 piso bill. Yan ang sar at timpanpain at bilang suspect. Sa kay 1,000 na budol money, apatiran peraso na 50 piso. Sa kay kahan na ang gapoy karga, sigarilyo, sa kay lighter, sa kay motorized tricycle, black motor po sa Pinoy 155, walay plaka to na 109. Sarayo kumpiska na ebidensya, Cebu. So walay balato na 6.5 gramo, mambili na 44,200. Inawit niya the police station sa bilang suspect, kaya baray akumpiskan ebidensya. Tansay kaso ng sunggay na section na 5 tan 11, article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2022, sinsigip ed korte. Radyo Pangasinan Balita. 33 anyos siya laki. Wanted dasaray taklay no uloy na arrested oras na alas 8:50 na kabuasan dad Barangay Santo Domingo, Valenzuela City, Metro Manila. Saray operating unit na Bayambang Police Station. So ang aresto ay 33 anyos, wala asawa, still factory inspector, residente na Kadusay at Bayambang Pangasinan. Sigato na aresto base biskog na warrant of arrest. Yung paway na korte makalanora da kaso na 16 i-account siya na qualified thief o panagtakiw sa may warrant of arrest sa sumpaway na korte yung
16 ya criminal case number sa may suspect sa Ingangana na korte, imampiyan sa kantidad na 250,000 piso ya si katunatan sa ulag kustodiya na Bayambang Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Inkasa sa anti-legal drug bypass operation at oras na alas 11:08 na labi, Jad Balin na Binmali, Pangasinan, yan ang resulta din pagkaroon na taluran na suspects. Saray na arresto suspects sa mantao na 46, wala asawa construction worker, residente ng barangay Carael na siyudad na Dugupan, sa may mantao na 23 sa Baulaki, Fishman na caretaker, residente ng barangay Bulusan na siyudad na Dugupan, street level individual, tan sa may 47 anyos, ya laki tricycle driver, residente ng barangay Pulayab, bali nagfilyasi sa Pangasinan. Sa tan so abilang suspect Sunarel tan Narel Lazare kabiyangan na Bimari Police yung koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 ang kumpiskada sa suspect so limaran na piraso na heat shield na transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu awalaan na bulat ya 4.24 ya gramo mambili na 28,822 piso asan sa mata da sa suspect so operason o sa operason 100 piso bill ya Mark Mare sa kaya caliber 22 revolver yang gapo ya serial number Guarambala na caliber 38 sa kaya dark blue sling bag sa kaya unit Android cellphone Realme 16 sa kaya black pouch tan sa kaya unit Euro motor cycle Marvel 125 ya color black yang gapi plaka saray ya kumpiskal ebidensya kabiyangan na suspect so nawet jad police station kaso ninsunggay na Section 5 at 11 Article 2 na Republic Act 9165 sinsagip da korte. Radyo Pangasinan Balita. Dumaralos na aresto na otoridad at oras na alas 10:20 na kabuwasan dad barangay Son 5 bali na Rosales, Pangasinan sa may suspect sa mantao na 74 awalaan na nasawa residente na barangay Pangawawan na abit lang na balay siya to'y naresto na Rosales Police Makalanora Biskag na warrant of arrest ya impaway na korte Makalanora da kaso ni staffa ya wala da silong na criminal case number 5842-R na criminal case number 5850-R ya wala pitsa to'y Disyembre 27, 2012 sa may suspects yung ganggan na korte ya mampiyansag kantidad na 40,000 piso ya si katunatan sa Police at Kustodiya na Rosales Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Maringalan rin katibukilan niya balita da lokal antis tayo dapat gadasara balita nasyonal wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy.
Visit us today at Cafe Medarno in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medarno, where every sip feels special. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Mabinta ang kanyang pagbati, labo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na! Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Formal na ang pumasok sa bansa ang tag-init o summer season makarang matapos na ang amihan o malamig na panahon. Ayon sa Pag-asa, ang paglipat ng direksyon ng hangin mula Hilagang Silangan patungong Silangan dahil sa pagbuo ng high pressure area sa ibabaw ng Northwestern Pacific ang nagpapahiwating ng pagwawakas ng panahon ng amihan at pagsisimula naman ng panahon ng tag-init. Gayunpaman, kahit summer season na ay maaari pa rin makaranas ang ilang lugar sa Northern Luzon ng paminsan-minsang malamig na hangin mula sa Hilagang Silangan. Dahil summer na, pinayuhan ng Pag-asa ang publiko na mag-ingat sa paglabas ng bahay ngayong tag-init dahil maraming maaaring maging sakit sa panahon na ito tulad ng sakit sa balat, sore eyes, tigdas, pigsa at iba pa. Ugaliing magdala ng inuming tubig kung lalabas para iwas sa dehydration at payong para hindi direktang maapektuhan ng init ng araw. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inaalerto ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. ang lahat ng unit commanders kaugnay ng paggunita ng Holy Week. Ayon kay Nartates, kailangan na masiguro na walang untoward incidents na mangyayari habang ginugunita ng mga Katoliko ang Semana Santa, kung saan inaasahan ang dagsa ng tao sa mga simbahan at iba pang religious destination. Dapat anyang maribisa ang mga operational plan kabilang ang checkpoints at police assistance desk. At asahan din anyang dagsa ng mga pasahero sa mga terminal, airports at seaports dahil sa mga magsisiuwi sa kanilang mga probinsya.
May mga turista rin inaasahang magtutungo sa mga beach at iba pang tourist destinations. Tiniyak ni Nartates na malaga ang police visibility, kaya kailangan ng koordinasyon sa mga local government units at iba pang partner agencies upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinagkalooban ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mahigit 7.4 million pesos na reward ng 31 civilian informants sa buong bansa. Sa isang simpleng seremonya, pinangunahan ni PDEA Director Isagani Neres ang pamamahagi ng pabuya sa ilalim ng Operation Private Eye na humihikayat sa publiko na tumulong sa kampanya laban sa illegal na droga. Ayon kay Neres, malaki ang naging papel ng mga informants sa 33 malalaking operasyon kontra droga at pagkakaaresto sa high-value targets. 6 sa mga informant ang tumanggap ng insentibo sa Quezon City, habang ang iba ay ginawaran sa mga rehiyon. Nananawagan naman ang PDEA chief sa publiko na makiisa at mag-report ng illegal na aktibidad sa kanilang hotline. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. arestado sa mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang 2 lalaki na nagpakilalang empleyado ng Bureau of Internal Revenue o BIR makaraang kikilan ng higit 1.6 million pesos ang isang negosyante sa Quezon City. Ayon sa ulat ng PNP CIDG, sina alias Roberto at alias Bobby ay dinakma sa isang entrapment operation sa loob ng isang restaurant noong Lunes kasunod ng reklamo ng isang negosyante na umano'y kinikikilan ng mga ito ng kabuang 1.650 kapalit ng dokumento para sa kanyang negosyo. Lingid naman sa mga sospek na nalaman ng negosyante na peke ang identification card ng mga sospek. Maging ang expertise sa real property tax at iba pang dokumento ay peke rin. Nakumpirma sa mga sospek ang brown envelope na may 1 milyong piso kasama ang iba pang dokumento at ID. Nakapigit ang mga sospek sa CIDG District Office sa Quezon City para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. 3 babae ang nasawi matapos na malunod ng aksidenteng lumubog ang sinasakyan nilang bangka habang naglalayag sa karagatang sakop ng Barangay Pandan sa Alaminos City, Pangasinan, ayon sa ulat kahapon. Ang namatay ng mga biktima ay kinabibilangan ng 2 matanda na kapwa 50 anyos na mga taga Porac, Pampanga at isang 45 anyos na taga Kalulot, San Fernando. Sa ulat ng Pangasinan Police, nangyari ang insidente noong Linggo, March 22, ng umaga sa karagatan ng nabanggit na lugar. Nabatid na ang mga biktima ay pawang mga real estate agents ay sumakay sa pampasaherong bangkang MB Venus kasama ang 11 pa na mga pasahero. Gayunman, habang naglalayag sa karagatan ng nasabing lugar ay binalya ng malalakas na hangin at alon ang bangka bunsod upang tuluyan itong lumubog. Nagawa pang maiahon ng mga rescuers ang 3 babae na mabilis na isinugod sa pagamutan pero walang o pawang idineklarang dead on arrival. Nabatid ng bangka ay pag-aari ng 52 anyos na operator ng residente ng Barangay Pandan, Alaminos City na ngayon ay nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in 3 counts of homicide. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. isinailalim ng provincial government ng Isabela ang kanilang buong lalawigan sa state of calamity dahil sa nararanasang dry spell o tagtuyot na sanhi ng matinding pinsala sa agrikultura at banta sa kabuhayan ng mga taga Isabela. Ang deklarasyon ng state of calamity sa Isabela na inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan sa ginanap na ika-7 special session sa provincial capital ng Ilagan City ay kasunod ng mga ulat na malawakang pagkasira ng mga pananim at pagkalugi ng mga magsasaka dahil sa labis na kakulangan ng tubig ulan. Sa resolusyon na inisponsoran ni Board Member Ivan J. Diaz, nakasaad ang datos mula sa Provincial Agriculture Office na nagpakita ng nasa 49,468.87 hektaryang taniman ng mais ay matinding naapektuhan ng matagal na tagtuyot. Sa babala, ang mga provincial agriculturist, ang mga corn farmers ay magdudusa ng 80% na pagkalugi sa kanilang mga ani, nakatumbas ng may 2.3 billion pesos na pagkasira ngayong cropping season at inaasahan na tataas pa ang halaga ng pagkalugi. Ang deklarasyon ng state of calamity sa Isabela ay sinuportahan ng Provincial Disaster Risk and Reduction Management Council matapos ang isinagawang pagtaya sa malawakang impact sa mga agrikultura at kabuhayan sa probinsya ng Isabela. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem.
Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At pati na sa musika. They say Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Jad Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lengco, Ratu Macti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-isang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, Pizza 24 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, ay pwede kayong tumawag o mag-text sa pamamagitan ng ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook live pa rin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, at sa YouTube. YouTube, ganun din. Uy, nandito pala si ano kahapon, ano? Si Secretary Vince Dizon. At yung Lingayen bypass. Kaya tinignan niya. Tinignan niya. So dalawang bihis nang pumasyal dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama niya itong si Congressman Mark Coangco. At yung dating Vice Mayor. Yung sino? Si Kwan, nakita ko si Mata. Si Mata. Si Mata. Vice Mayor Mata. Ng Bugalyon. Meron din silang pinasyalan doon. Meron pinasyalan. Siyempre, second district yan. Katunuan man may congressman. At kumon at nasumpalaya. Kasi matagal na yan at naalantala kasi Naumpisa nito nung panahon ni di ba? Ni dating congressman Paul Batawil. Kasi napakaganda po yung diversion road na yan connecting Lingayen, Binmali to Dagupan. Napakaganda po yan para sa dapat ganun. yung matawa, may ninang ng damot, may kinjay, may gagawan da jay, karasam na tayo jay, may Pantal Bridge.
Yun yung Pagbaba ng Pantal Bridge. yun yata yung Tulay naman yan, tulay. Tulay, eh. Doon sa kabila. papunta ng kabila. May diversion road doon. Meron. May karugtong. May karugtong yan eh, may Oo. karugtong. So, napakaganda po yung mga project na yan. At, May nung unang natatandaan mo nung unang pasyal ni Secretary Vince Dizon ay second to Atkian. Dapat before December na 2027 at nasumpalan namin so diversion road at Pangasinan. So, yun ang kanya. Sinabi niya, pero depende yan sa pag-release ng budget. Sa bagay, nakita niya naman. Siguro yung mga project na yan meron ng mga pondo na nakalaan. Phase 1, Phase 2, Phase 3. Meron na siguro mga budget ang mga yan na hindi na po naalantala sa pagsasagawa ng naturang proyekto, di ba? At dapat matapos na sa madaling panahon. Para magamit na. Para magamit na ng mga ng ating mga kabayan. Magamit na natin. Kasi pag nagawa yan na kapaborito Errol, ay maibsan yung trapiko dyan sa may Lingayen poblasyon at saka dyan sa may Binmalay. At makakatupid yung mga motorista ng oras sa kailang pagbiyahe at makakatupid sa gasolina kung sakaling matapos yung naturang proyekto na yan. So nasundan yung design na nasunod. Yung unang design. Yun na yata yung yun na yata yung yun yung pagkadili. Dahil nagkaroon ng ibang part yun yung papunta yung palabas ng ng bahay. Oo nga eh. May na ba yun? May kasunod, may nagawa na ba doon? Hindi natin nakikita kasi masyadong hindi nadadaanan eh. Minsan daan natin yan para makita din natin kung ilang porsyento na yung natapos dyan sa part ng bahay. Yun yung diversion road eh. So, hopefully, asahan po ng ating mga kabayan na yan naman po ay madaling matapos na ang mga proyekto na yan upang pakinabangan naman ng ating mga kabayan yung kailang mga ibinayad na bus. So kahapon yan, no? Kahapon ba na? Kahapon. Ayan, okay. Sige. Alas 6:38 ng umaga. May nabalitaan na tayo. Diyan sa may barangay Binlag, Kalasyaw. Teka, Barangay Binlag. Kalasyaw. May antis na makabito. Ayan, Duga. na may mga ginagawang mali daw itong barangay treasurer. Diyan sa naturang barangay. Ang sinasabi ng mga taga dyan, nangangob mo. ang sinasabi ng mga residente dyan sa barangay Binlag, ang nasa kukuti daw nitong si treasurer, monetarian consideration. Monetarian consideration. Hindi, kung monetary consideration, singa positive. Positive. Pero money. Hindi, talaga namang money kasi nga treasurer siya. Ingat yaman. Itong barangay treasurer kasi appointed by punong barangay. Exactly. Diba? At by the approval of the majority ng sanggunian pambarangay. Yun ang kandyan. Ang barangay treasurer ay tinalaga ng punong barangay. Punong barangay. Ayan. Upang pangasiwaan ang pananalapi. Pangunahing tungkulin nila ang ingatan ng pondo at ari-arian ng barangay. Balita sa barangay Binlag na itong barangay treasurer certain Jasmine ay alamero sa mga pag-purchase ng mga gamot
sa isang supplier. Teka, Ito ba yan? iko-correct kita dyan. Oh, Tingnan to. Jasmine. Tapos, pakialamero. Oh, Ano ba? bakit? Dapat pakialamera. Pakialam. Yun. Akin paano, hindi otorisado na pumasok sa mga kontrata para sa barangay. Ang punong barangay o ang kapitan lamang ang may pahintulot na makitransact. Correct. Makitransact. Oo, correct. Akin si Katoy, ano? Paano to? Ang legal na po perma talaga sa mga kontrata ay punong barangay o yung kapitan. Pero itong treasurer daw, siya daw ang nagpo-purchase ng mga gamot sa barangay. Ang treasurer ay taga-ingat yaman lamang. Ang pondo ng barangay. Dahil sila ay appointed ng opisyal na namamahala sa pananalapi, hindi sa tulad ng ganyan, yung akin si Katoy man-purchase. Kaya nga Akin at si Katoy man-purchase. ang pagpo-purchase ng mga gamot ay sa barangay, ito ay ito ilalagay mo sa kukuti mo, treasurer, na hindi pwedeng ikaw yung mag-purchase ng mga gamot sa barangay, ikaw yung makikipagkontrata, ikaw yung maghanap ng mga supplier dahil ikaw ay isang ingat yaman. Yan ang gilagay mo sa kukuti mo, treasurer. Dapat ang dapat ang treasurer ay walang kinikilingan dahil appointed ng punong barangay. Na siyempre sinang-ayunan naman ng mga barangay council. Dahil sa ilalim ng Republic Act 7160 o yung Local Government Code of 1991, ang barangay treasurer ay itinalaga ng punong barangay. Ilagay mo sa kukuti mo yan, treasurer, na may pagsang-ayon ng nakakaraming miyembro ng sangguniang barangay. Di ba? Yun ang kondyan. Ang punong barangay may solong kapangyarihan. Ayan. May solo. Solong kapangyarihan na pumili, ngunit kailangan itong aprubahan ng mayorya ng sangguniang barangay. Ang tanong kay Treasurer Jasmine, parang yung holding ng bigas. Ano Jasmine, bigas kasi yun parang yung isang mall, nagpunta ako isang araw, marami pang mga Jasmine na bigas, pero pagbalik ko wala na, parang holding. Pero hindi naman holding siguro to sa mga pundo ng barangay so ang tanong kay barangay treasurer, sino ang pumili sa iyo na magiging barangay treasurer? Di ba ang kapitan? Kung kapitan ang naglagay sa iyo, dapat mong irespeto at sundin dahil siya ang binoto ng mas nakakarami. Ikaw ay appointed lamang. Ang kapitan ay binoto ng taong bayan. Sino ang mas masunod yan? Ikaw o yung kapitan? Kung hindi niya na sinusunod ang kanyang kapitan, ay wala siyang utang na loob. Credit inside. Utang na loob. Credit inside. Hindi tumatanaw ng utang na loob. Singa salani amo so kyan. Amo to. Salani amo kagawad so amo to ya. Kung hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Sandali. Huwag ka magalit. Hindi ako nagagalit. Huwag ka magalit. Hindi ako nagagalit. Kung hindi marunong tumanaw, ayan ka na naman huwag ka hindi ako nagagalit. Sige. Ng utang na loob, dapat mag-resign ka na, ha? Inuman ko na choco. Okay, latan. Hindi. Minamala lang ako. Baka naman nakakalimot lang itong si treasurer. Na ang nagpasok sa kanya sa barangay, ang nag-appoint sa kanya ay si kapitan. Baka naman mayroong nasa likod na
sinasandalan ito. Kaya't hindi niya nirespeto yung kapitan. Oh. Ha? Ganun ba? Oo. Oo. Hindi raw basta matanggal yan. Oo. Hindi naman, pwede bang makialam ang DILG? DILG? Hindi. Pwede, ano? Si Kapitan siguro magsabi na kasi singakin ay treasurer at akalay simpatya na majority na kagawad. Kung agtubas sa nasalata ng kapitan, taglang uno-unurod si kapitan O, di ba? Teka, pwede bang may singit lang ako dito? Lecture. May lecture. Sige. Lecture. Aha. Ito, basa ka mo. Sige. Hindi, nag-aalala ko yung basa. Tungkulin at responsibilidad ng barangay treasurer. Ingat yaman ng barangay. Correct. Yung binanggit mo kanina. Local Government Code of 1991. Ayan. Republic Act number 7160. Ayan. Number 1. Pamamahala ng pondo. Okay. Naglalabas lamang ng pera kung may tamang dokumento at pahintulot. Yan. Singa kinta, siyempre, si Katoy manuuloy lanti, kumpirmalay kapitan, o makaulit mo alam, si Katoy man purchase. Hindi, ba yun? Tingnan mo nga dyan sa local government code kung pwedeng mag-purchase yung... Ayan, tama. Tanong ko na rin yan dito sa ano. Sige. Pwedeng mag-purchase, ito pwede. In fairness, pwedeng makapag-purchase ang barangay treasurer, pero hindi siya ang dapat pangunahing bumibili o nag-aaproba ng correct. Hindi siya pwedeng pumasok sa kontrata. Sa ilalim ng Local Government Code, Republic Act 7, Government Accounting and Auditing Rules. Ano ang pwede niyang gawin? Magbayad para sa mga naaprobahang purchase. Correct. Magbayad. Maghanda ng cheque o cash para sa bayarin. Correct. Ay yaman. Tiyakin na kompleto ang dokumento bago maglabas ng pera. Correct. Para hindi sila makasuhan. Approve purchase request, purchase order, invoice o resibo, inspection at acceptance. Ayan. Pero hindi siya pwedeng pumasok sa anumang kontrata. Hindi siya ang dapat pangunahing bumibili o nag-aaproba ng pagbili. Kasi meron barangay kapitan. Kasi itawag imano tamatikin ni kapitan. Akin na itutolerate doon niya. Nawala i-purchase at sika tumuli makaulo-ulo may treasurer. Ayan mayari. Hindi mo pwede yan. Ang balita ko dyan sa barangay Bunlag, untouchable daw itong hindi raw pwedeng tanggalin itong treasurer na ito. Bakit? Ito. Mayroon tinatawag na segregation of duties. Ayan. Punong barangay. Bids and Awards Committee nag-aaproba at namimili ng supplier. Parang may narinig ako hindi maganda sa pandinig ko. Segregation of duties. Kumbaga hindi, may isa pang tawag dito singa basura. Parang meron silang may division of power division of work. Division of work. Hindi duty ni treasurer ang mag-purchase na dapat ay ginagawa ng kapitan. Correct. Ang punong barangay ay nag-aaproba at namimili through Bids and Awards Committee at namimili ng supplier. Ano ang treasurer? Nag-iingat at naglalabas ng pera. Kaya nga, ingat. Pinag-ingatan yung pundo Kaya nga, ingat mahigpit ito sa Commission on Audit. Mandangal ka. Ayan. Kapag ang treasurer ang bumili. Siya pa ang nagbayad. Purchase. Pwede ma-issuehan ng audit observation o disallowance. Ayan. Pwede siyang makasuhan. Ang kuwan dyan papasok ngayon dyan yung nasa Republic Act 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bottom line. Ayan. Pwede siyang magbayad, pero hindi siya dapat ang pangunahing bumibili o nagdedesisyon sa purchase. Correct. Dahil may kapitan. Dahil may kapitan. Sa maliit na barangay, minsan, treasurer ang inuutusan bumili. Pero yung may mga maliliit na halaga o yung mga pang-emergency, pwede. Pero dapat may
Ito, maliit lang na halaga yan ha. May written authority. Oh. Written authority ni Kapitan. Ayan. Ayan. Oh. May kompletong resibo at liquidation. Malinaw na documented ang proseso. Ngayon, pag pumasok sa isang kontrata, ang isang barangay treasurer, hindi ba ito pasok doon sa tinatawag na personal of interest? Personal interest. Teka, sandali. Oh. Ganito na lang. Hindi naman natin, ito lilinawin po namin hindi po namin inaakusahan itong si, ano pangalan niya? Jasmine. Para Diyan bigas. sa may barangay Bunlag. Okay. Oho. Ito po ay ipanarating po sa amin. Pero mas maganda kung si Kapitan mismo ang magsalita kung totoo yung sumbong sa'yo. Oo. Ha? So, yan yung nakuha na Imano tayo. Si Kapitan Tulamig, ngaran to may Kapitan Ditan. si Kapitan Paragas yata eh. Kapitan Paragas. Oo. So, tingnan niyo po yung... tama ba? Oo. Paragas. Tingnan niyo yung ginagawa ng treasurer niyo dyan. Maling-mali yung ginagawa niya. Kung sakaling siya po yung nagpo-purchase. Nilinaw po namin hindi po namin yan inaakusahan. Dinidiscuss lamang po namin at binasa po yung mga duties, function, and responsibilities ng barangay treasurer. Base doon sa Republic Act 7160, otherwise known as local government. Ito tanong natin, gaano katotoo na makauli-uli tulak ko nun purchase si treasurer? Pwede kang bumili ng gamot kasama si kagawad. Sinong kagawad? Meron ako na kanjin, naulili. Kasama si kagawad, pupunta kayo sa legal na drugstore. Ito? Pwede sila bumili ng gamot. Kasama yung kagawad, pupunta sila sa legal na drugstore. No illegal drugstore? Hindi pwede. Para may... Teka, kung ano-anong pinagsasabi mo. Para may naman parang may pumasok sa isip mo Mali yan pumasok sa isip. Para may nabilitan akong ganyan dyan sa barangay dyan Sige. Sisingumutan. Wala maluluto yung pansit, ito? Hindi, parang may Sala na isiluluto da. kaya nga ito dapat pumasok kayo sa legal na paraan. Hindi legal naman. Legal. Legal ba? Legal. Pero yung nag-purchase na ang isang treasurer, hindi po pwede. Hindi po namin sinasabing direkta dito na itong si Jasmine ay siya yung nagpo-purchase. Yan po ay pinarating po sa amin. Nililinaw po natin dito. Itatawag imano tayo kundi Kapitan Notwaya o Andi. Ayan. Kapitan Winard Paragas na Barangay Bunlag. Itatawag imano Mitsikaya. Baka gabay may mansalita. Ayan. Regarding sa barangay saya pa nag-purchase na treasurer mo. Si kaso nan-appoint at bubunuon to kala mo. Yun yung mga nabalita namin dyan sa Barangay Bunlag. Kaya natin, treasurer at nagtuununurog hindi Kapitan. Kaya nga, baka may sinasandalan din ito. Kung kaya't regardless, so supate padrino to ditan. Hanggang pipibabalita. Pero may ununur ka sa superior mo, your immediate boss is the barangay captain. Correct. Diba? Aliwan sa arate kagawad, so pangikunuan mo. Walay kapitan, pangikunuan mo. Dapat respeto lang. Respeto mo yung taong nag-appoint sa'yo dahil siya po yung ama ng barangay at siya po ay ibinuto ng kabaranggayan nyo para maglingkod sa barangay, para siya po yung mamuno sa barangay. Kaya tingnan natin ito ay hindi pa natin isinasarado ang isyong ito dahil magsasagawa pa tayo ng masusing investigasyon. Mamaya, meron pa palang ibang agenda. Itong si Treasurer. Baka naman mamaya, ito rin. Baka naman yung nag-text sa'yo, sinisiraan lang yung treasurer. Ayun ang malinis natin yung pangalan ni treasurer dito kung siya nga ay sinisiraan lamang. Pero ganun din, si Kapitan, nagabay man salita, ibaga to, aliwan to, di tami ang tamay ng dalimod si Carl. Ayan, okay, sige. Tingnan natin yung mga issue dyan sa Barangay Bunlag, para maikorek natin dito kung mali yung kailang ginagawa.
Si Kapitan na Ronnie Daos ng Barangay Mamarlaw, maganda yung kanyang pamamalakad dyan. No, from Kalasyaw, Bimasilkad, San Carlos. Hindi, nanonood kasi. Hindi, may barangay hall tutan, sasaludoan ta. Oo, yung barangay hall niya, talagang napakaganda. Yung barangay hall na dyan, na talagang karigatan da. Ya, man purchase na, mananap na dali ng gano sulinag, makapampalagay na Barangay hall. 2-story building, yung barangay hall. So, yung dati kasi, parang illegal dahil nasa kabilang barangay siya. Pwede naman yun, pero nakikiano lang sila, nakikisilong kumbaga. Oo. Pero ngayon, Sarili okay na. na. Sarili na nila. Oo, nasa loob ng kailang barangay. At napakaganda pa sa pakikipagtulungan ng bawat isang mga barangay official yan sa barangay Mamarlaw. Kaya good morning sa iyo, Kapitan Ronnie Daos. Matagal-tagal na rin hindi ka namin nakausap. Oo. Kaya't nagpunta ka na doon sa dating barangay hall. Alas 6:56 ng umaga. Mamaya tatalakayin din natin yung illegal na barangay hall. Squatter na barangay hall. Diyan sa barangay Banawang, Kalasyaw. Dahil Kapitan na Marit Velasco. dahil meron ng sulat yung mga taga barangay Banawang na ito ay pinarating na doon sa Regional Director ng Department of Environment and Natural Resources diyan po sa San Fernando, La Union. Yung kailang inquiry kaugnay diyan sa pagpatayo ng naturang barangay hall sa ibabaw ng tulay. Babaw ng creek. Diyan tapaw na Banawang. Tapaw na Banawang. Babaw ng creek. Yan at iba pang mga issue ay ating tatalakayin makalipas lang po ng iyang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita!
Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terolengcora, Timok ni Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. Good morning kay Manager Joey Baby. Uy, wadya Hindi naman nanonood eh. Ay, Good morning. At magandang umaga din kay Flor de Lisa Calisarra. Si Maribek Rivera Balason. Good morning. Ganon din kay Sylvia Romero. Ayan, magandang umaga. Si Danlor, Ronald Pidlawan. Diyan sa may Kalasyaw. Binaligtad to, may ngaran to. Dado ka pa rin. Ronald. Nga. Mas kilala siya bilang Dado. Dado ka pa rin. Ayan, good morning sa iyo dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Dado! Yung parkingan namin. Ha? Good morning sa iyo dyan. Si Sinaida Zamora Gilbert, Maabig Yakabuasan Lalamat. Dito si kayo, Sir Dennis, Sir Errol. God bless you always. Thank you. Thank you po. Nasa ibang bansa ito eh. Wala biyek tao. Ayan, good morning. Jeffrey Castillo. Size 9. Size 9 ka, size 8 and a half. Ayan. Large. So, good morning. Diyan sa inyo dyan, Madam Senada Zamora Gilbert. Si Jeffrey Castillo. Morning, sir, sabi niya. Diyan sa may Wisdom ito. Good morning po sa inyo. Okay. At ganun din, sino pa yung dito? Si Harold Johnson. Kilala mo ito? Harold Kangat. Ay, oo. Kilala siyempre. Kailangan natin yan. Good morning po sa inyo. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kanina ba? Ito mga reaksyon natin dito. Sabi ni Tis Santos,
Why in our barangay, the barangay treasurer has a relationship of elected barangay kagaw. Uy, personal yan. That is personal. Hindi po naman ano yan. Chismis naman. Cristina Laksamana, allowed po ba na ang inappoint na barangay treasurer ay kaanak na ng pamangkin ni Kapitan? Hindi pwede yan. Okay. Si Eric Rodriguez, mga idol, pwede po bang makasuhan ang barangay treasurer kung ito ay hindi mag-issue ng original receipt? Pwede. Kasi, ang kondyan involved, Pondo ng barangay. Pondo ng barangay. Oo. Siguro ito, baka ang sinasabi nito, yung kukuha ka ng mga kondyan sa barangay hall. Okay. Siguro may transaction ito sa barangay. Okay. Erlinda Divi. Siguro Divida o Divira. Can a barangay treasurer and barangay kagawad allowed under the law if they have a relationship mo lang siya sasabihin. Wala kayong mag-text ng ganyan. Ronaldo Biloy. Wala kayong prueba dyan. Ayan. Ronaldo Biloy. Hindi po namin yan. Siguro taga doon sa barangay na yan. Ronaldo Biloy, pwede po ba ang treasurer ng barangay is senior citizen? Pwede. Wala pong pinipiling edad yan. Basta kaya niyang gawin niyang kanyang duty. Tungkulin. Ayan. Birma Bustamante, tanong lang po, sa batas ba bilang barangay treasurer ang taga-purchase sa lahat ng pangangailangan ng barangay? Hindi, kapitan. Siya lang yung magbabayad, treasurer siya. Pero ang magpo-purchase, siyempre ang paper mo dyan sa purchase order ay punong barangay. Ngayon ang sinasabi namin kanina. Okay, 0956-3329, sana tanggalin ang salot na barangay treasurer, sabi nyo. Neglis. Ay, mali rin yan. Natin 0986 Ito natin sa tamang proseso kung may maling ginawa. Ito natin sa tamang proseso kung sakali. 0986-4528 sino hindi ko alam kung sino pinagmamalaki niya, no? Okay, sige. Good morning dyan sa may Kusinok Diners. Dyan sa may barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. At gawin din sa may 888 Infinity Construction and Supply dyan sa barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Oy! Kumusta na si Kuya nga pala, kapaborito Errol, Caramel de la Cruz? Ay, kumusta kila, Caramel? Saka yung kanyang may bahay. Si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Kumusta na? Si Junar M. Lapure, kilala mo ito? Junar JML. JML, dito na barangay Anolid. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At magandang umaga din kay Shari P. Tirado ng Alaminos City, kay Beni Bersusa Puntilias, magandang umaga. Priscilla Villabuagas Solis, Romeo Henes Doktor, Wayne Bustra Humelde, Marie Nero Pulido, taga Impanta ito, Pulido si Arlene Bugarin Humelde, si Caroline Balason Desina, Emerlita Ligaspi, Bibilo Otto, siguro maraming Otto ito. Siya na nga pala, si Don Ramon Bautista. Ayan, magandang umaga. Good morning po, Don Ramon, Sir Ramon Bautista, dyan sa may Region 1 Medical Center. Si Dr. Roland Mejia, magandang umaga, dyan sa Region 1 Medical Center. Si Kagawad Roger Bungar, magandang umaga. Si Kathleen Lopez ng Poblacion Liste, Dagupan, magandang umaga. Amads Ejo ng Kalasya, magandang umaga. Rebecca Himenia Tamayo sa Kalasya, magandang umaga. Gawin din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Sige. Dumako tayo sa lampang mga issue na ating tatalakayin ngayon. Okay.
nasa tanggapan na ng Department of Environment and Natural Resources DNR Regional Office sa San Fernando, La Union ang reklamo tungkol sa pinatayong barangay hall sa ibabaw ng creek sa barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Okay, pakibasa mo kapaborito Errol yung sulat ng mga complainant. Ito, dated February 16. Uy, isang buwan may na pala. February 16, 2026. Attorney Ronel C. Sopsop, Regional Executive Director, Department of Environment and Natural Resources, RO1 Sevilla, San Fernando City, La Union. Si Regional Director ba ito? Siya baka napalitan ng dati. Subject, Okay. request of inspection and appropriate action on the illegal construction of hall over Creek Canal in Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Ayan. Good day, sir. Good day. Ayan. We respectfully request your good office to conduct an immediate inspection and take appropriate action regarding the illegal construction, settling of the barangay hall directly above the Creek Canal located in Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan under the leadership of Punong Barangay Marieta D. Velasco. Ayan. It has come to our attention that the said structure appear to obstruct obstruct the natural waterway, which may cause drainage issues, flooding, environmental hazards, and also constitute a violation of building environmental or zoning regulation as this is a public waterway. The community is concerned about its safety, legality, and long-term impact. Ayan. In line with this, we humbly request the following. Number 1, formal site inspection by the appropriate DNR officers, representative. Number 2, verification of approved barangay resolution from the Office of the Sangguniang Bayan or Office of the Mayor. Okay. Number 3, verification of building permits and clearances for the structure. Ayan. Number 4, corrective or legal action if found to be non-compliant with existing laws and regulations. This request is made in the interest of the public safety, environmental protection, and proper compliance with government procedures. We trust in your office commitment to uphold the law and ensure the welfare of the residents of Barangay Banawang, Kalasyaw, Pangasinan. Thank you very much for your attention and prompt action. The Alliance of Concerned Citizens of Kalasyaw, Pangasinan. Uy, teka, malaking grupo yun. Kasi Alliance of Concerned Citizens of Kalasyaw. So marami silang mga yung kahilingan na dapat na mailatag at dapat na imbestigahan ng Department of Environment and Natural Resources. Kaya nagsagawa yata ng inspection ang Department of Meron ba? nung mga nakaraang linggo at tinignan nila. yan ang iniantay natin dahil nakita naman nila na nasa ibabaw ng Banawang Creek yung yung illegal na barangay hall, squatter ika nga. Di ba bawal talaga yung naturang pagpapatayo. So naantay natin yung findings, yung findings ng DNR kung ano po ang resulta nito at ano po yung mangyayari. Posibleng may maharap na kaso. Dyan, o administratibo dahil sa paglabag ng Presidential Decree 1067 o ang Water Code of the Philippines. Dahil yung struktura pinatayo dyan sa kwan. Sinabi ng sa batas na ito ay isang easement o salvage zone. Ibig sabihin, may nakalaang espasyo para daluyan ng tubig na hindi pwedeng tirahan o tayuan ng mga istruktura. Ang istrukturang nakatayo sa easement ay maaaring ipagiba ng DNR.
Ayan. o ng lokal na pamahalaan. Ang ginawa ni Kapitana ay illegal talaga ayon sa National Building Code o kaya nga tinatawag na Presidential Decree 1096. Sinasabi ng batas ang nagpatayo ng istruktura na walang building permit ay maaaring maharap sa pagmumulta o pagkakakulong o pagkatanggal sa serbisyo. Batay sa nakasaad sa Presidential Decree 1067, Article 51, ang mga pangpang ng ilog at sapa ay mayroong 3 meters easement zone sa urban areas na bawal magpatayo ng permanenteng istruktura. Sinasabi sa National Building Code of the Philippines, Presidential Decree 1096, lahat ng istruktura ay kailangan ng building permit. Ayan. Mula sa Municipal Engineering Office at ng Environmental Certificate o yung ECC. Mula sa DENR. Ang tanong, Kapitana, meron ka bang may papakitang mga permit? Sa iyong mga kabarangay? Para patawin. Ilabas mo yung permit na ang barangay hall mo ay legal. Ayan. Ayon sa Republic Act 7160, yung Local Government Code of 1991, ang mga opisyal ng barangay na may tungkulin na bantayan ang kaayusan, ipatupad ang batas o yung tamang batas sa kanilang mga nasasakupang barangay. Yung ginawa ni Kapitana na nagpatayo ng illegal na istruktura ay pwede bang tawagin na abuse of authority? Pwede. Kapitana, baka sakaling hindi mo alam ang ibig sabihin ng abuse of authority. Ito ay pang-aabuso sa kapangyarihan, isa sa mga batayan para bigyan ka ng disiplinaryong aksyon dahil ikaw ay elected barangay official. Kaya yan. Ang abuse of authority sa ilalim ng Republic Act 7160 ay hindi tumutukoy sa hindi makatwiran, unfair, o diskriminasyon ang paggamit ng kapangyarihan. Ayan. Maliban sa abuse of authority, maaaring maharap ng kasong misconduct in office batay sa ilalim ng Republic Act 7160. Dahil sa paglabag sa mga tinakdang alituntunin o illegal na gawain ng isang opisyal. Tuloy yung magpapatay yung nabanggit natin kanina, kung mapatunayan nga na meron siyang maling ginawa dyan, maaari siyang masuspindi. Hindi natin pinangungunahan o kaya matanggal, pero ang illegal ay illegal. Kaya humanda ka na, Kapitana. Bakit humanda? Humanda na, baka darating na yung BSK. Yung barangay, Sangguniang Kabataan eleksyon. Kaya humanda na. Pero humanda ka na rin, baka may darating na... Ang sinabing humanda ay yung mag-prepare na dahil mag-eleksyon. Pero meron din isa. Humanda ka na, baka maka-receive ka ng award. Di at least award eh. Hindi, award na galing sa Ombudsman, galing sa DNR. Wala ko, award na na pinakalan this award is given to Barangay Captain Marieta de Velasco for her for her commitment to construct illegal structures. Ayan, Kapitan. Meron nang pumunta dyan na dinar. Antayin lang natin kung anong findings. Nakita naman nila. Anong present mo ng mga ebidensya? Nag-present ka ba ng ebidensya? At ito po ay nililinaw namin dahil illegal talaga yung pagpapatayo ng barangay hall sa ibabaw ng creek. Yan po ay ipinagbabawal ayon sa batas. Bakit kasi ano bang istruktura?
Diba yung mga illegal settler nga sinasaway ng mga barangay Official. Oh, pero si Pero Kapitan, dyan sa Banawang, baliktad, duma. oh, Ang may kapitan, ang idaulo yung mga ipaalagay na illegal. hindi, ang barangay official sinasaway yung mga constituency na bawal magpatayo sa mga creek o kaya mga bawal na lugar. Pero dyan sa Banawang, baliktad. Ang nagsasaway kay Kapitana yung kailang constituents. Kaya nga siya nirereklamo, di ba? Okay, nireklamo ngayon. Oo. Kaya ito ay binubuksan lang namin yung kaisipan, hindi lang sa Barangay Banawang kundi sa lahat ng mga barangay official sa buong Pilipinas na kung bawal, bawal. Sinabi na nga sa Aliwa. No, pikawet. sinabi na sa ni Dinar Regional Director Noon. noon, Chris Saudi Barcilo. Ano bang sabi sa'yo? Di ba kapitana ka? Alam mo yung batas? Ano po yung sinabi sa kanya? Pinicturan eh. Pinicturan. Tignan mo. Kaya hindi niya masikmura yung paglilecture sa kanya. Ang ginawa niya, stress eating. Kung puto, iter to kumon. Ginaan niya. Pagdating sa dayupan, Hassle. ayan. Sige. Aha. May kagawad ya kay bato, ya kitong ditan. Oh. Diba? Wala kagawad ya kay bato. Meron, pero mayroon na silang breakaway yata eh. Dahil hindi nila masikmura yung ginagawa ni Kapitan eh. Ay, ganun ba? Oo. May kanya-kanyang kumanin sila. Agenda. Good morning kay Magina Kurda. Ayan, si Marivic Rivera Balason. Bless Tuesday, mga sir, sabi niya. Ganon din sa'yo. Yung mga masugid natin mga taga-subaybay, araw-araw, sinusubaybay nila ang bawat issue. Alam nila yung bawat issue. Thank you. Okay. Dio Arellano, pwede ba ireklamo yung kapitbahay na may alagang aso tapos naghahabol yung aso? Pwede po. Meron po tayong ordinansa dyan. At may batas dyan. May batas po dyan. Ayan. Mga aso yung kakakot, ibatanyutan, ibatambalyo. Minsan kasi, pag nakakagat yung aso, hindi na sa kanila eh. Kung hindi ako nagkakamali, yung batas na yan nasa Republic Act 9482, yung Anti-Rabies Act of 2007. Ayan. Arnel Ventura, barangay officials should implement the law in their respective areas or barangay. Tama ka. Batas. Oo, dapat i-implement Hindi nila yung ang ikaw ang batas. Ayan. Mali sumunod ka sa batas. Ay, good morning Manaya good morning po kay Bishop Jose Andaya. Oy, good morning po. Good morning po, tsaka kay Sister Yoli. Good morning. Good morning po sa inyo. Good morning po. Abay ko na nag-apituyawan si Bishop Andaya. Good morning po. Good morning po. Ayan. Si Lovely de Vera, there is proliferation of illegal structures along salvage zone. The question, why barangay officials in Banawang Calasiao spearheaded the illegal structures of the barangay hall? Sabi niya, kaya nga bakit siya yung namumuno? Spearheading, sabi niya, siya yung namumuno pa sa pagpapatayo ng illegal structures. Pwede pa tayo. Agtuan ng kapitana may Philippine Clean Water Act. Baka ang alam niya yung Philippine. Yung Water Code of the Philippines. Ayan. Baka ang alam ni kapitana na Philippines yung Philippine Geography. Yung rebellion Rebellion. Kanan ulo po ilitan si Uyoy so babantayan po natin yung issue na yan
hanggat malalaman natin kung ano po ang pasya ng mga kagawaran ng gobyerno. At least meron ng complaint letter kay Kapitana. Alagarila bala, no anti-action. Na DNR. DNR, sanyo kinla, follow up. Ayan, okay. Follow up yun, no antulekin. Happy pa tayong mag-exercise, engineer. Okay, take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Kay Councilor Kyle Arthur Baguisa Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva, good morning sir. Councilor Manny Datwin. Si Councilor Jopi Loresco. Ngayon din si Councilor Mike Sison, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buwad. Isama mo na si Longhair. Si Joel Cowell. NDR Ed Villacorta, magandang umaga sa iyo. Oy, si Servisyong Espesyal, good morning. Si dating Councilor Gerald Apicial. Kapitan Art Gaspar ng Barangay Ambutel. Si Engineer Gaspar. Si Madam Mane at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves, magandang umaga. At Madam Judith Apiado Esteves. Diyan sa may Mapandan, good morning. Congratulations sa inyong Successful matagumpay na Pandan Festival 2026. Si Mayor Carl Christian Vega, good morning po. Si Sergio Frel at Dr. Felix Domicilio, good morning. Madam Sheila Pinoliar, magandang umaga. Si Councilor Freddy Pinoliar. At ganun din si Boss Darwin, magandang umaga. Malakas ang radyo. Si Lakas, good morning. At good morning din kay dyan sa may LGU Kalasyaw, sino na yung kandyan, yung si Art Eustachio. Ayan, magandang umaga po sa inyo dyan sa may LGU Kalasyaw. Okay. Ganun din sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan, magandang umaga po sa inyo. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik po bukas. Salamat. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterial Lingkor, ating magtipan kasi ng Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Likmay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tantawan.